Good news sa IFM News! Samantala, anong klaseng kape ang meron ka? Eto po, egg coffee naman po na tanyag po sa bansang Vietnam. Tampok po sa isang cafe sa mga taram. Para po sa good news niyan, kasama natin, Idol Ruru Hugotero. Isang bagong timpla ng kape ang ipinakilala ng Agkapita, the viral coffee shop sa bayan ng mga taram, ang tinatawag na egg coffee. Ang inobasyong ito ay unti-unting nakakakuha ng atensyon mula sa mga lokal at turista dahil sa kakaibang kombinasyon ng itlog at kape. Ayon kay Maui Reliorta, may-ari ng cafe, ang egg coffee ay isang tradisyonal na inumin mula sa Vietnam na ngayon ay matitikman na rin dito sa Pilipinas. Bilang nagta-travel abroad nga po, na pasyal namin ng Vietnam, egg coffee is one of the best coffee sa Vietnam na binibisita ng mga karamihan ng mga dayo. So doon kami kumuha ng inspirasyon na para ilagay ito sa Agkapita. Ang timplang ito ay gumagamit ng hilaw na itlog na inihahalo sa itinimplang kape at dapat tama ang pagkakagawa upang hindi maging malansa sa panlasa. Sa mga hindi pa nakakatikim, iniisip nyo po baka malansa. Siyempre hindi po tayo kumakain masyado ng fresh na egg, pero try this new drink po dito sa Agkapita, the egg coffee, dahil wala kayong malalasahang lansa. Proven and tested po sa mga customers po na nakatikim na. Ang egg coffee ng cafe ay isa sa mga patok na inumin na dinarayo ng mga customer, partikular ang mga nais mag-explore ng bagong flavor profile ng kape. Very, very authentic syempre dahil pupunta pa tayo ng Vietnam para makatikim ng egg coffee, pero nandito na po, dinala na po ni Agkapita dito sa Agkapita Tarlac and Agkapita Mga Taram. Bukod sa pagiging Instagrammable na inumin, ang egg coffee ay matitikman sa abot kayang halagang 160 pesos. Egg coffee po nasa 160 pesos pataas. So, very affordable. Makakatikim na kayo ng egg coffee from Vietnam. Samantala, para sa mga gustong sumubok, bukas ang cafe mula umaga hanggang gabi upang matikman ang kanilang ipinagmamalaking egg coffee at iba pang mga specialty drinks. Mula dito sa IFM Dagupan, yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.